Shoutout pala sa mga kabibis natin, si J. Percueto and Rog Brian De Ocampo. Shoutout sa inyo mga kabibis. So mga kabibis, ito yung diagram ng aking container alcohol. Napakasimple lang niya. So ayan, walang tagas yan, walang leak. So kung makikita nyo, ayan. So PVC plug, kasama na ng pump. Tapos, depende sa version na gagawin nyo. Ito lang yung pinaka-host ng sa akin. Yan. So ito, ayan, T-thread, 1/2, ayan. So yung T, kinat ko yung pinakailalim niya, ito. Ayan. So kumuha ko ng ganyan, yan. Tapos bali nakabalik na dyan, ganyan. So ayan, yung kulay itim na kulay black, so PVC flat, 50 mm. So bilugan nyo yan, tapos butasin nyo sa gitna. Tapos 50 mm, ayan. 50 mm PVC pipe. 5 inches yung haba. So sinukat ko na yan, no? Nakita nyo naman sa unang video. So tapos ganun din magkabila, 50 mm PVC flat. Yan, PVC flat. Tapos ito coupling 1/2, 20 mm or 1/2. Yan, coupling yan. Ayan. Yan. Coupling. So hanggang dito yan. So kinat ko ng konti yung coupling. Masyado siyang mahaba. So dinugtungan ko siya, na pinasukan ko siya ng 20 mm PVC pipe. Ayan, 1/2. So hanggang dito. Tapos ipinasok ko yung end cap, 1/2, 20 mm. So binutasan ko siya dito sa may dulo. Ayan. So ginamit ko lang yung scrap ko na end cap, no. May butas siya dito. Dapat walang butas to pero nilagay ko na. Nakita niyo naman sa video may butas, di ba? So dapat dito lang yung butas niyan. Yung 4. So kahit saan man itaob, hindi papasok yung liquid dito sa may chamber kasi meron pang another divider yan. Ayan. So ayan, PVC flat divider 20 mm, ayan. So nilagyan ko rin siya ng divider. Kung sakaling makapasok man yung liquid dito, babara siya dito. So pag tataob siya, tutulo dito, mahuhulog ulit. So walang pasok doon kasi may divider na naman siya dito. Yung automatic valve, may divider yun. So hindi basta-basta makakapasok yung liquid denatured. So ayan, no. Tapos to T-thread. So pinakita ko na sa inyo, no, ito. Tapos PVC plug. Ayan, 20 mm. Tapos meron siyang O-ring. So dito, ito lang kasi sa akin, no. Dito diskartehan nyo lang kung depende sa diskarte nyo, basta importante mahalaga. Yan. So yan na sa akin. So walang leak yan, hindi siya naglilik kahit ialog-alog mo pa, kahit biglain mo pang bombahin, wala. So tapos ano pa, ito yung liquid denatured. So kapag tinawag mo yan, hanggang dito lang yan or dito, yan. So pag ito pinasok mo, may thread, papasok yan hanggang dito, yan. So hanggang dyan lang yan. So pag binomba niya yan, maghanap ng butas yung hangin, yung pressure. So dyan lang papasok yan, diretso sa chamber. Yan. Tapos ano pa, so bali ganito yan, yan. Siya nang malikot ang video. Yan, ganyan yan. So kung napapansin nyo, merong merong agwat diyan, yung PVC. Diyan yung PVC powder na. Sa may outline yan. So ganito yan. So bali ganito yan mga kabibis. Ayan, oh. So ito, papasok ko yan dito. Yan, sa coupling na yan. 20 mm. Yan, sasagad siya hanggang doon. Yan. So ganyan ang mangyayari dyan.
Pag bubunutin mo, tatanggal yan. So hanggang dyan yan, may divider yan. Mag-stop yan sa may divider. Ayan. So ganyan yung diagram. Ganyan lang yung setup niya mga kabibis. So simple lang siya. Kaya nyong gawin. So yun lang. Thank you so much.